mayroon agad nag-sponsor kay Bicolano Girl. At maraming salamat po Mr. Hawaii, at bigyan niyo siya ng pambili ng cellphone. Ayun, at napakasaya ni Bicolano Girl. At katunayan nandun na sila sa Cebu. Bicolano Girl, kiniklaim yung yung pinadala ni Mr. Hawaii. At maraming salamat Mr. Hawaii, napakabuti po talaga ng puso ninyo. Pagpalain tayo ng may kapat, at bigyan pa kayo ng mahabang buhay. So ayan po, tutungo tayo sa Tabaco para makabili tayo ng cellphone ni Kathleen. Yan. At na-receive na nila sa Cebuana yung yung padala ni Mr. Hawaii. Yan. Ayan. Sama namin si Kathleen, andyan sa unahan. Ayan. Ayan. Paano? Ay, Kuya Gat. Si Kathleen. Yan. Kaway diyang Kathleen, isa lang. Hello. So ayan, going to Tabaco. Ayan, sama si Melvin. Let's go mga kabatak! Ito na yun. Kasi may natulungan naman kayo na isang pintana doon. Nung unang tingin pa lang, May oblat na maganda yun. on the spot. On the spot yun. Magaling magkilatis to si Melvin. Hindi, kakaiba talaga. Kakaiba ang dating ni Kathleen. May may potential, mga kabatak. Marami mararating nito. Lalo at medyo marunong mag-model. Pag may nakakuha na dito na magmamanager, sure magiging model to soon. Mga kabatak. So mga kabatak, first time natin makakarating ng Tabaco sa talambuhay natin. Susulitin natin yung moment. Yan. Kung ano yung magiging moment natin na pagdating sa Tabaco. Travel dito. Ganda ng ilog mga kabatak. Yan. Ilog na ang kanto. Hindi ko alam ang lugar. Malilipot na yata ito. Lugar ng malilipot. Ibig sabihin, pag malilipot, taong nilalamig yun. Dito, mga taong malalamig. Ayan, medyo walang masakyan kasi tao yan ang mga estudyante. Ayan, sa Pilantas ito, sa bandang Kaliwa. College ba yan? Opo, College. Ano sa community college? Si Melvin ay seryoso. Yan, gustong-gusto na magpaiwan dito sa Kamsor. Anong masasabi mo, Duday? Pantay tayo. Napakaganda rito sa mag-travel. Ganda raw dito kasi napakaluwag ng kalasada. Nakarang gabi, uwi na. Ngayon, biglang maganda. Hindi ako uwi nun. Sarap dito sa mag-travel. Sarap daw kahit tulog, travel, sabi ni Melvin. Kaya dito na lang daw siya. Kaya hindi ka makapag-travel pag umuwi na kami. Maglalakad ka na lang. Dito. Hindi ko alam. Ayun mga kabatak, dito na tayo sa Tabaco. Malapit na tayo sa sentro. Hindi nga ako marunong bumiyahe paligas. Yan. Mawawala ka pala rin sa Bicol. Mawawala. Basta ang sikreto na marunong ka lang magtanong. Yan. Malapit na tayo sa sentro.
Tabaco International Port. Napakasayang moment ni Kathleen ngayong araw. Anong pitsa ngayon, Ben? 16. Anong 17 na ngayon? Sige din nga pala mo. April 17, 2023. Yan, di makakalimutan yan ni Kathleen. Moment. Tabaco City. Hanap lang po tayo ng parking. Kung saan tayo possible na mag-park. Ayun na po yung Palengke. Tabaco Palengke City ng Mall Tabaco. Ayan. sa bandang kanan. Parking. Kaya ang entrance City nitong Mall. ano? Entrance nitong Ini. mall. One way. One way only. Nako. Ano yung exit? Yan. Para dalang jeep yan. Yan. McDonald's, LCC Mall, Tabaco. Yan, mga kabatak ko. Ito. Yan. Dito lang rampa. Baba na ka na Yan. LCC Tabaco City Mall. Ayan. At mas Yan naman. tutunghayan natin ang pagbili ng cellphone ni Bicola na girl. One way kaya. Mga kabatak. One way yan. The first time ni Kuya Gatcho makarating sa Tabaco. Yan, happy moment. Napakasaya. Napakasayang moment to. Ayan. Yan, shoutout po sa mga lahat ng taga Tabaco City. Ayan, at dito na po tayo. Nababa si Kuya Gatcho. Yan. Ay, po. Ayan, may upo. May upo po. Cellphone center. Yan. Yan tayo magtatanong ng cellphone. Mga kabatak. Yan. Happy moment and moment time. Tabaco. Yan. For the first time makarating ni Kuya Gatcho rito sa Tabaco. Mga kabatak. Ayan. Shoutout po sa lahat ng taga rito ng Tabaco. Kung may subscriber tayo o viewers sa taga Tabaco, nandito po tayo ngayon, kabatak po, sa Tabaco City. Yan. Ayan po. Yan, laki ng building. Ayan, harap tayo ng Upo Center, cellphone, mobile. Ayan, at papasok tayo at papipiliin natin si Bicolana girl. Ang kanyang cellphone. Shoutout po, mga kuya. Cellphone, mga scouts. Ayan. Ay! Meron na agad. Wala iba, ano po? Okay lang, okay lang. Okay lang. Vlogger po kami, vlogger. Charity. Ito ang gamit ko kasi Oppo eh. Yan. Ayan. Magkano po yan? 5999 Anong mga, ano na? Ito sa kwarto. Anong mga, ano makikita sa cellphone? Ano sir, yung sa storage space, Shoutout po sa inyo. Okay. 4 gig na yung RAM. Okay. Mas 5,000 mAh yung battery. Yung cellphone din na yung fuel. Okay. Tapos naka-8 yung front camera, tapos 5 MP yung back. Pwede mo siya mag-browse pa Try mo na, Katin. Yan. Yan na ba yung height? O may stocks pa? Meron pa po siya. Okay. Lahat ka guys na try niya. Okay na sa'yo yan? Pang girl na kulay. Anong available ba? Gold sir ang pangkakan. Kasi yung ano, yung stop blue sir, yung dark blue. Yung dark blue niya mag-print ka mo. Tapos yung gold. At ano gusto mong kulay?
Ayun, at nagkasundo agad sa Alright, presyo. at meron ng cellphone si... Siyempre, shout out sa kanila. Hello sa mga staff dito. Hi everyone. Hi. Hello sa inyo. Hi. Kuya Nolim Vlog po. Charity vlogger. Yes, sir. Thank you, sir. Malinis na kasi na siya kapag. Siyempre pati sila, boss. Sila pa. May 15 days replacement sa mga tapos 1 year warranty. Okay na may Alright. So, yun na po ang cellphone. Ano? I-cut yan po. Customer. Yes, Ano po ang mga bagong cellphone? Ayan. Wala ka pang goods mo yan. Ayan. Alright. At hindi humihinga si Kathleen. Sabi niya. Itong araw na to hindi niya makakalimutan. Happy moment niya to. On the spot yan eh. Ni Kathleen, pangarap na cellphone meron na. Hindi na siya maghihiram or magrerenta ng cellphone at pupunta sa computer shop pagka kailangan niya mag-research. Alright? Ayan na po. Level upan para sa warranty. Ayan. Ano? Yung temper glass yaw. Ah, Meron na? sige ma'am, mayroon na ba Samahan mo na ma'am. Screen protector pa lang, sir. Bali makakay. full screen na lang ma'am? Temper glass. Temper daw. Magkano yung full screen nyo? Sige ma'am, full screen na lang. Ano na, ano yung free nyo ma'am? Headset, sir, sa kapag sa akin. Sir, diba sa may Ayan, wow. Alright. Happy ma'am? Happy ba Kathleen? Ano yung happy? Sobra. Super. Sinagsakat nila. Yan. Pa-subscribe na rin po Kuya Gatcho Official. Magbayaw po kami. Kuya Gatcho Official po. At bigyan pa rin siya naman ng sticker baka paling nga yan. Siyempre dito ako bumili, mag-subscribe siya. Alright. Shoutout na! Kuya Loli Vlog. Shoutout kay Kuya. Shoutout po kayo. Mga may gusto kayo shoutout. Family niyo. Baka may gusto ka may shoutout, ma'am. Yung ano mo, ma'am, yung ang gusto mong batiin. Wala na, sir. Special, yung special nyo. Pwede rin X. Ayun, extra lang, ma'am. Wala, sir. Walang X. Yeah. Lang. And Credit, sir. Baka na gusto mo ng credit. Ano po kami? Taga Bulacan? Wala. Oo. Napasyalan po kami rin. Full screen. Nag-vlog lang Last kami. na. Ayan. Bit. Sorry. What, magbabayad po tayo. Maray mo, sir. Madaming viewers ang gusto mag credit. Ay, sa mga gusto mag-home credit, no? Dito sa may, tabako. Sa may, ano? Saan? Nakakatuan. Baliro sa mobile po, located at Herrera Street, Tabaco City. Malapit lang po sa City. Doon po sa mga gusto mag-home credit, ayan, makikway lang kayo kay Melvin. Joke lang po. Ayun, babayad Siyempre doon po tayo. sa counter. Siyempre dito kina Kuya. Lako niya. Malapit lang sila sa Caltex. Left side. Magkano? 6,119 kasama yung full screen. Yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos 119. Alright. Alright. We keep the change, sir, no? We keep the change. Keep the change daw. Keep that yun sa 119. Magkano lang yung supli niya? Di ba? Ang merienda na kami, sir. Shoutout po, shoutout. Ayan. At ibigay natin yung sukli kay kay Kathleen. Yung pinadala ni Mr. Hawaii. Ayan. Ito yung resibo. Binigay ka na yung sukli sa kanya. Ayan. 6,363. Ayan na sa kanya. Napakataba ng puso talaga ni Mr. Hawaii. Diba? Mapapasana all ka na lang. Sobrang happy ni Kathleen. Yan. Ano nararamdaman mo today? Ha? Parang hindi totoo, no? Pero hindi totoo. No?
Ayan, thank you kay Mr. White. Salamat ka sa Gcash. Salamat ka nag-work ka doon. Dahil kung hindi ka nag-work, Oh, hindi yan. ka nagpalog. Yan. Thank you sa amo ko, kay Ate Gina. Diba yun ang naging Shout way? out Francis. Yun ang naging way yung work mo eh. Yung work. Kung di kami nagpa-load, hindi ka tawag dito. Alam mo na, pinilit pa ako Madi-discover. Ayun na po. Pinilit pa namin yan si Bayaw. Pinilit pa ako nila na, vlog mo yun, gano'n. Right. Mamakawa na nga si Milvin, lumuluhot na eh. Ang suwara kita sa Road to na, Jo. O, may smartphone, Jo. Ito na ba yung unit, ma'am? Yun. Ayan. Ayan. Sana all, mabilis ang binta. Yan. Dumami pa ang bibili ngayong araw na to. Yeah. Dahil napakasayang moment nito. Yan. Nakapagpasaya tayo ng isang Ayan na po. Oh, ito na po. dalagang Bicolana. Try mo na open. Baka mamaya pagdating sa inyo, di nag-open. Yun. Try mo lang. Napakasaya ni Katlin. Bicolana world. Ayan. Ayan. Testing. Sila po nagcha-charge. Pwede ko lang ipalipag sa baliyo. Ay, may ulit. Oh. Sir po, at maraming salamat po dito sa lahat ng staff. Yan, dito sa Upo Center. Yan. Maraming salamat po, Mr. Hawaii, at napasaya niyo si Kathleen. At nagkaroon siya ng magamit niya yun sa pag-aaral, yung kanyang cellphone na yan. Okay ba yun? So yun, at hindi na siya mahihirapan, hindi na siya magre-renta ng cellphone para sa kanyang pag-aaral. Ayan, at magkaroon siya ng sarili. Maraming salamat, Mr. Hawaii. Pakabuti ng puso nyo. Pagpalain tayo ng may kapal.